natin because we are the parang first no na subscription company na may mga products na we can get every time we subscribe. But no, along the way, yung naging realization ko dito sa subscription natin is parang alam niyo yun, pag bumibili ka ng alahas. So for example, bumili ka ng kwintas na gold no 2 years ago. Magkano na ba ang value ng gold right now? So parang ganun din yung subscription or yung account natin dito, 'di ba? Yung account mo ngayon, wag mo yang bibitawan because no, 1 year from now, 2 years from now, malaki na ang value niyan, no? Kumbaga, yung account natin dito, yun, kumbaga, it appreciates the value. So, for example, parang bumili ka ng pre-selling na condominium, di ba? The moment na bumili ka ng pre-selling na condominium, ang mura pa. But, no, after years, sobrang mahal na. So, parang ganun din yung account natin dito. Kaya wag na wag yung bibitawan yung account nyo, no? Kasi yun nga, it appreciates the value. Ito na yung subscription na it will really give you talaga na ano, na nag-appreciate yung value ng account nyo. So, ayan, no? Kapit lang, wag na wag yung bibitawan kasi dadating yung time, no? Months from now, na sobra pa, no? Libre na lang yung subscription nyo kasi kumikita na, then sobra-sobra pa. Hindi na lang sapat, no, na malibre yung account nyo, but sobrang-sobra pa. Yes, yes, correct. And ito sabi ni Sir Gary, kahit tamad may earnings. That's what I heard kagabi, pero we don't want that. Yes, of course, no? Actually, totoo, kahit hindi mo, kumbaga hindi mo tinodo, like sabihin na lang natin kahit tamad or kahit ayaw mong gawin yung referral, ayaw mong mag-build talaga ng team mo, ang gusto mo lang yung product retail, no? Yun lang yung target mo, magre-retail ka lang, kumikita ka sa product retail, kumikita ka sa rebates, pero along the way, kumbaga hindi natin mapipigilan. Kumbaga magkakaroon ka rin talaga ng kita kasi especially yung ano mo, yung mentor mo, yung upline mo yung nag-refer sa'yo. Most probably kasi sila, nagre-refer din sila. So may tendency na malalagyan or marami kang mauunahan na mga tao sa ilalim mo. So the more na marami kang nauunahan and especially pag tinrabaho din nila, dumami yung mga tao mo sa ilalim mo, meron kang dividend na nakukuha diyan. No? So every month, every person na nagsusubscribe under sa ilalim mo, nagkakaroon ka ng dividend, no? So kumbaga lalo na pag dumami, no? How does spillover work po? Lain man. Lain man. Okay, Coach Ano lang Ed. jud ano lang talaga ako, ngumingiti pati yung mga mata ko. Ayan, may ano dito, Coach Ace, sabi ni Sir Gary na hopefully we can open an office sa Luzon or kaya sa Mindanao. So, syempre na doon naman talaga tayo paparating, no? We just have to trust the process. Kasi ang ganda lang, no? We have a very generous na mga founders na kumbaga lahat naman ng improvement ng company is kumbaga benefit talaga ng mga affiliates, no? So, ayan. May question dito, Coach Ace. How does spillover work daw? Yan, and do we earn from those? Yes, actually, yun yung ano, yun yung nabanggit ko, Sir Gary, na yung mga spillover kasi anong nangyayari, the moment na ma-detect ni system na ikaw na yung next na malalagyan na you have, ano tawag niyan, meron kang empty slot sa ilalim mo. So, like for example, sa left side ng account mo, ikaw na yung next na malalagyan sa perspective ng nakapag-refer sa'yo. So, ano mangyayari niyan? Malalagay siya sa left side. So, yung spillover, ito yung mga sunod na sumali sa amin na tendency malalagay sa account mo. So, every person na napunta sa account mo, meron kang dividend na nakukuha. Okay? So meron kang ang makukuha mo lang sa spillover is yung dividend na 2.5% every month, every month they subscribe. So ngayon, magkano yan? That's 12.45 pesos. Pero kung gusto mo talagang mas mabilis dumami, mas mabilis lumaki yung kita mo or mas malaki yung kita na gusto mo, maganda talaga pag personal enrollee. Pag yung ikaw mismo nagre-refer ka din, tapos yung mga referrals mo, nagre-refer din sila, natuturuan natin, natutulungan natin sila, nag-grow sila dito sa community natin.
nagkakaroon sila ng, learnings 'no, on how to proper communicate on their clients 'no. So, mas mabilis yung kumbaga 'pag once na mabilis sila nag-grow, mabilis sila natuto, mas mabilis din yung resulta. Kasi somehow ito yung na-observe namin, as we do the business 'no, together with Miss MJ. Actually si Miss MJ ngayon 'no, meron siyang direct referral. By the way, congrats pala natin si Miss MJ. So, everyday meron 'tong client, everyday meron ding referral. Grabe 'no? So, ang sa kanya na eto na lang Miss MJ, kuwento mo nga kung ano, paano mo na-refer yung ano, client mo kanina? Kasi sumali ka agad, nag-on the spot after ng Zoom client natin or Zoom meeting natin, nag-on the spot ka agad. Ayan. Sige, so by the way 'no, before ko sagutin 'yan, Coach Ace, ayan 'no. Hi Coach Alice 'no, watching from Baguio City. Ayan. So, yung ano ko naman 'no, technique 'no or kumbaga yung parang, style ko kasi again 'no, we are in a business of people, so numbers game. So, I always make sure na everyday I am productive, everyday I am approaching or talking to people. So, kumbaga I set goal for myself na at least 'no, 5 to 10 people everyday yung kinakausap ko, gano'n. And then yun lang 'no, you just kasi, kumbaga kasi 'no, ang dali lang mag-attract or magpasali ng tao if ikaw mismo masaya ka or naniniwala ka din sa ginagawa mo. That's why it's really important na you have the clear vision. Why you are here, why you joined, and kung saan ba papunta 'no, kung bakit ka ba andito. So it's, kumbaga ang dali na lang gawin or kumbaga alam mo yun na kahit na ang daming mga struggles, challenges or mga rejection, still 'no nagagawa mo pa ding tingnan yung mga positive side kasi yun nga 'no masaya ka 'no, naniniwala ka sa ginagawa mo, na kumbaga sincere ka din naman 'no na gusto mong tulungan yung mga taong nire-reach out mo. So, sa akin lang naman 'no kasi 'pag nasa, ganitong business ka, Coach Ace, kailangan 'no credible ka. So for you to build your credibility, you just have to stay visible. So for you to be credible, you need to stay visible. So paano ka ba magiging visible? Ayan, no, post lang ng post, no, regardless, no matter what, may mga nagre-react man or wala. No, keep on posting because that's how you will build your credibility na visible ka sa mga tao. Ganon. So, paano kung yung pino-post nila yung mga shine-share nila kaso mga memes, Do'n tayo nasasablay, 'no. So isa din 'yan 'no, we need to build our personal brand talaga na talagang, we are trustworthy 'no. So we need to be careful kasi nowadays 'no, in a world of yun nga social media, ayan. So we need to be careful, kung ano yung mga pino-post natin 'no, because it reflects to us. So kung ano yung mga pino-post mo, it reflect to you. So we need to be careful din 'no if we wanted na ang daming mga taong magtitiwala sa atin kasi no that's normal na kumbaga you will encounter na someone will gonna question you because it's normal because we are in a business, it involves money, so you need to be credible na makita nila na hindi mo naman kumbaga you are not aftering no with the money, kumbaga you are really sincere to really offer them the opportunity. Iba na talaga yung ano ngayon 'no, yung generation natin ngayon kasi dati naalala ko nung, nagsimula ako sa ganitong industry sa marketing, that was way back 2015. Hindi pa gaano halos social media yung mga tao. Kasi kahit yung mga 40s that time, yung mga auntie ko, yung mga tita ko na medyo may edad na, wala pang Facebook sila, that time. So, yung iba walang walang Instagram, walang Threads, walang TikTok 'no. So, ngayon kasi halos yung mga lola natin may ano, may Facebook, nagko-content, 'di ba? So, halos yung mga lola na natin 50 years old na nagko-content pa rin 'no, nagvi-video, nagba-vlog na, 'di ba? Pansinin natin yung halos yung mga tao right now more on, creating videos, more on posting on social media accounts 'no, to their social media accounts, TikTok 'no, lagi natin nakikita. Kaya nagbabago talaga yung mundo.
Kaya pansinin natin yung henerasyon natin ngayon, yung timeline natin ngayon, kung hindi talaga tayo sasabay sa nangyayari sa mundo, 'no, especially yung mga postings, yung mga social media, 'no, parang mahirapan tayo mag-ano, mahirapan tayong sumabay, mahirapan tayo especially nasa negosyo tayo. Okey lang kung nasa trabaho tayo, pero siyempre yung trabaho natin minsan kulang pa yung ano, eh, salary. 'No, minsan kumbaga kapos tayo 'no, sa sahod natin kinukulang. So, kailangan talaga natin ng source of income, eh, sakto pa yung source of income mo, I mean yung additional income mo, eh, eto pa secret. So, kailangan mo talagang, sumabay sa social media 'no. Kailangan mo mag-post, kailangan mo mag-upload, kailangan visible ka talaga 'no. Kailangan, kumbaga meron ka talagang i-a-upload sa social media mo. It's either, yung mga quotes 'no, yung mga Bible verse, yung mga positive quotes 'no, yung more on positive 'no, instead of sharing memes or instead of, magra-rant tayo sa Facebook kasi parang nangyayari nagiging negative yung dating sa atin, gano'n yung ginagawa natin 'no. So, iba talaga 'pag ano, 'pag kumbaga, sinimulan mo siya ng gano'n 'no, nagiging positive tayo do'n sa side na yun and then lagi ka nagpo-post sa kanila. So, kumbaga nakikita ng mga ano mo, nakikita ng market mo, 'no. So, ang nangyayari nakaka-attract ka, 'di ba? Parang si Miss MJ laging ano, laging nakaka-attract ng client, 'no. So, tama yun, everyday at least 5 to 10 clients, prospects everyday. Meron ka talagang activity na ginagawa, eh. Kasi kung wala kang activity na gagawin, walang sales talaga, eh, 'no. Walang kita 'pag wala kang gagawin. So, performance based kasi itong negosyo na May mga ginagawa tao natin. today ay To perform well, 'no, you earn talaga Sir ng Jay wala na ito. 'no? So, gano'n siya, 'di ba? So, eto si Miss MJ actually, ah, kumbaga may mga task din 'to na ginagawa everyday, 'no? And ayan 'no, excited na rin kami na mga mga Cebuanos 'no, mga taga Cebu, pumunta ng ano, Manila. Excited na ba kayo guys? Yan, kaya walang 1M 'pag 1 tamad. Totoo. Kaya 'wag tayo mag-ano, tanggalin natin yung mga, minsan kasi nakakabagal sa'tin yung tayo, eh, yung routine natin, eh. 'No, minsan kakainin talaga yung oras natin sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa negosyo mo, especially kung puro scroll-scroll lang tayo sa social media, nood ng mga videos, nood ng mga kung ano-ano. Instead of doing that, try to have a one-on-one session to your upline. Kung ano yung mga need pa i-improve sa'yo, ano pa yung mga bagay na gusto mong matutunan, ano pa yung mga need mo pang i-upload 'no, ano pa yung mga bagay na need mong kailangan aralin sa social like katulad ngayon 'no, nasa business tayo pero we need to, study about editing 'no, about kahit edit ng picture, edit ng videos 'no. Simulan natin ng gano'n kasi, people will attract on your post, eh. 'No, so ma-attract sila diyan sa mga ina-upload natin na which is kumbaga kahit sabihin na lang natin hindi ka masyadong, nagbebenta, you're not into kumbaga salesy type na ano, na marketer, pero you keep on posting sa like nag-storytelling ka, 'no, like sa ngayong araw mo, ano yung pinaka or ano yung sa tingin mo na magandang nangyari sa araw mo ngayon, ikuwento mo daw sa social media? Ayan 'no, ano yung mga sa tingin mo na ngayong araw na 'to or type natin dito guys, 'no, para mapagkuwentuhan natin. Ano yung isang magandang bagay sa'yo Miss MJ, ano yung isang magandang bagay na nangyari sa'yo ngayong araw na 'to? Aside sa kasama mo ko, ayan 'no? Sa Sige, ikaw. work lang. Sige nagkatawa sa Ayan. Ayan, aside sa makita niya ako makasama niya, aside dun siyempre alam naman natin yan, lagi siyang masaya dun. Sige. Ayan 'no,
Ayan, sobrang natawa lang ako dun. So, syempre naman 'no, pinaka-first naman talaga is that 'no, we need to be thankful 'no, na ayan nagising pa tayo 'no. Kumbaga still 'no, kumbaga another kasi everyday is another kumbaga blessing of life naman. So, yun yung pinaka-first naman talaga. So, second is yun, sa akin is that yun, I always ka ng feel, productive talaga. So, yun if may mga nakakausap ako, nagre-respond sila sa akin, so, also I consider it as a blessing na 'no, even though, hindi pa ba sila nagjo-join, but I already consider it a blessing kasi may nakakausap ako. And then yun 'no, today, andito ba siya, yung ayan si Merdel 'no, yung pinaka-new na affiliate natin na nag-join Eh, today. halika So, Merdel. kumbaga nakausap siya via Zoom, then right after the Zoom ayan enroll siya 'no, as our new affiliate. So yun lang naman sa akin 'no, Coach Ace, ang pinakamaganda lang naman 'no is you just have to start your day na positive 'no. Kumbaga you will start the day with, you will claim full of blessings 'no, kasi it's really important kasi kumbaga how you will set your mind talaga kumbaga it will also yun yung mangyayari sa'yo din 'no, the entire day. So kung sinimulan mo yung araw mo na bad trip ka, baka bad trip ka na din buong araw, 'di ba? So you just have to start your day positive 'no, grateful ka lang talaga, then the entire day yun din yung magiging, mood mo, 'di ba? So yun lang naman kasi it's really important 'no, na we really have a good mindset kasi nasa business naman tayo. So kumbaga if there's mga, hindi mo nagugustuhan 'no, still always look at the brighter side. Yes, correct. Kasi minsan yung mga pangit na nangyari sa atin, hindi naman talaga yan pangit, eh. Minsan talaga ginamit lang yan ng Panginoon sa atin upang may magbago sa atin, eh. For example, tinetest niya yung patience mo. 'Di ba? Sample, nabuhusan ka ng mainit na kape, 'di ba? Bad trip ka sa ano, sa waiter kasi nabuhusan ka, sabihin na natin nabuhusan ka ng malamig na tubig, nabasa yung pants mo, 'no? Bad trip ka. Pero depende kasi yan kung paano ka mag-react sa sitwasyon, eh. Puwedeng magalit ka, pero puwede mo namang kalmahin yung sarili mo kasi 'di naman sinadya, eh, 'di ba? Kumbaga aksidente naman yung nangyari, ayan. Instead na ma-bad trip ka dun sa waiter kasi most probably 'pag na-bad trip ka, bad trip ka na buong araw kasi ano na yung mood mo, eh. Ako naniniwala ako diyan, eh, na 'pag once na may pangit na nangyari sa'yo, na bad trip ka tapos biglang totally 'no, kumbaga hindi ka na naka-detach sa emotion mo na bad trip. Ang nangyari sa next situation na naman another hindi ka na nakangiti 'no. Kumbaga yung tingin na sa'yo ng ibang tao parang ano ba 'to, parang galit ata 'to siya 'no, ayaw kong kumausap dito kasi parang galit 'to, eh. So nagko-connect yung mga isang sitwasyon na nangyayari sa buhay natin dahil lang sa isang pangyayari na hindi naman sinasadya, hindi naman natin inaasahan pero it's how really react on the situation on it, eh, na papaano natin talagang dalhin yung sarili natin sa sitwasyon na yun 'no. For me, para ano lang, sa akin lang is kumbaga thankful, grateful kasi siyempre nandun tayo sa sitwasyon na yun na kung saan, nandun ka sa restaurant. Isipin na lang natin nasa isang restaurant ka na kumbaga mamahalin kaso nabuhusan ka ng ano, ng malamig na tubig. So, para grateful na lang din although yes, nagkaroon ng aksidente pero naging grateful tayo kasi dun tayo sa restaurant na yon na kumain 'no or nabuhusan kaysa sa ibang bagay 'no. So, kumbaga, yung sinabi ni ano, ni Coach MJ na kumbaga, ano siya, eh, maging grateful tayo sa mga bagay na nangyari sa atin kasi it might, help you diyan sa situation na yan na baka tines yung ano mo, patience mo, 'di ba? Matagal mo ng pinagdarasal na bigyan ka ng ano ni Lord, ng blessings pero unang babaguhin sa atin, unang ite-test sa'yo yung pagiging pasensyoso mo kasi siyempre ang success, complete package yan, eh. Bago mo marating ang isang bagay, bago ibigay ng Panginoon sa atin yung mga pangarap natin, kailangan niya muna tayong iti-test, 'no? Parang ano yan, eh, parang ikaw 'pag bibili ka ng iPhone, ng cellphone 'no, na mamahalin na Apple, iPhone, bago mo muna bibilhin siyempre iti-test mo muna. 'Di ba? I-test mo muna yung iPhone, kailangan mo alamin kung mayro'n bang ano, defect, okey? O so imaginin mo kung tayo mismo tao,
bumili tayo ng gadgets, kailangan muna nating i-test. How much more yung Panginoon natin na ang gusto natin sa buhay malaki. 'Di ba? Nangarap tayo ng magandang buhay, nangarap tayo ng may malaking bahay, sasakyan, negosyo, makapag-travel, may malaking savings, may mga investments. So, kumbaga ang laki ng pangarap natin, pero since ang laki nga ng pangarap natin, kinakailangan din siya ng malaking pagbabago sa atin. So, bago muna mangyari yung pagbabago na gusto natin, na inaasam natin sa buhay natin, dadaanin muna tayo ng pagsubok ng Panginoon. Kasi ititest ka muna kung deserve mo ba. Kung ikaw ba, kaaya-aya na ba to sa'yo yung biyaya? Kasi pwedeng maging ano to ikasisira ng buhay mo 'di ba? Kung binigyan ka ng for example ngayon, isip natin bakit hindi pa ako nagwa 1 million per month, 'no? Bakit hindi pa ako naging presidential director, 'no? Hindi pa ako kumikita ng 500,000 per month. Bakit gano'n, 'no? So kaya minsan hindi pa binibigay ni Lord kasi mayroon pang kailangan na baguhin sa atin, may kailangan pang aayusin sa ginagawa natin 'no, kailangan pa natin, kumbaga, itama yung mga bagay na dapat natin itama, kailangan muna natin na maging maayos muna tayo kasi pini-prepare tayo ng Panginoon, 'di ba? Kasi ang gusto ng Diyos sa atin magkaroon tayo ng masarap na buhay, 'di ba? Kumbaga, ah, pangako 'yan ng Panginoon sa atin 'no, na ipo-prosper tayong lahat. Pero siyempre tayo din mismo yung gumagawa ng isang bagay na nagde-delay sa prosperity natin, 'di ba? So, isa 'yan na which is isa 'yan sa mga plano niya sa atin na maging ano tayo, maging responsible din tayo sa mga members natin, 'no? So, parang ikaw, kailangan mo muna maging responsible sa mga directs mo, sa mga members mo, sa mga clients mo na baka kasi nakakalimutan mo na silang ma-follow up. 'Di ba? Simple follow up, 'no? Kaya nangyayari nawawala yung ano nila, nawawala yung kumbaga yung interest nila kasi after the presentation, after ng orientation, no, nangyari hindi na nafa-follow up, nakakalimutan dahil yung nakapag-invite, yung nakapag-refer, nakapag-direct sa kanya, nakalimutan mag-follow up. So, anong nangyari, hindi naibigay. Instead na leader sana yon, magaling sanang mag-refer, magaling sanang ano, kumausap, marami malaking network, maraming kakilala. Kaso tayo mismo, hindi natin na-follow up, 'no, tendency, hindi talaga magpupunta sa atin, hindi talaga sasali, 'no? So, may mga instances na gano'n, na basic instances na kailangan natin baguhin sa sarili natin and yun nga, we should be grateful talaga sa atin 'no, sa araw-araw na ginagawa natin. We're very grateful po, thankful Hello. talaga ako na dito ako napunta sa Seacrest. So, ayan 'no, always practice the attitude of gratitude and start your day with a grateful heart, a strong mind, and a positive spirit because your attitude shapes your reality. Correct, 'no, na isa yun sa mga pinakaimportante 'pag gusto mo maging successful, hindi lang sa larangan natin, kundi sa in all aspects in our lives, kailangan talaga na maayos din yung attitude natin. Kasi kumbaga kung masamang tao din tayo, 'di ba? Kung masama din ugali natin, 'di din tayo namamansin ng mga tao, 'di rin natin sila inaayos pagdala, pag-handle sa mga member natin. So, ano nangyari? Nawawala yung mga tao natin. 'No? So, importante talaga yung ano, attitude, okay. So, yung mga ganyan ba, Miss MJ, paano ba siya hina-handle? Yung Okay. mga Sa akin naman 'no, Coach Ace, yung sa akin kasi na mindset is that kung meron kang lakas ng loob na mangarap, kung meron kang lakas ng loob na maghangad ng magandang buhay, dapat meron ka ding lakas ng loob na gawin 'no, kumbaga take action. Kung seryoso ka sa pangarap mo, seryosohin mo yung proseso. Kasi, it's not smooth sailing 'no, it's not always easy. But yun, you need to embrace the process. Kasi kung seryoso ka naman na, seryoso ka sa pangarap mo, sa gusto mong marating, no, if you believe na you deserve a good life, then yun, seryosohin mo din ang proseso. Because, yung, kumbaga sa atin kasi no, yung minsan na doon tayo natitest na if dumadaan na tayo sa mga struggles, sa mga challenges, doon natin nakakalimutan yung mga
pangarap natin. Kasi parang sa panahon ngayon, no, ang bilis na lang mag-give up kaysa sa magpatuloy ka at lumaban ka. So that's why it's really important na yun, you have a clear vision, clear yung why mo, why you are here, bakit mo ito ginagawa. Because ganun talaga eh, that's the reality in life. If you want to be successful, if you want success, it's hard. Walang madali. Kasi Correct. gusto mo ng success, mahirap yan, no? Embrace Hirapan the talaga, no? process. Kasi kung meron namang madali, andun na tayong lahat. Pero yun nga, walang madali, no? So you just have to trust the process, no? Embrace the process. No, wag mong isipin na yung mga challenges, yung mga struggles, wag mong isipin na hadlang yun. No, it's part of the process. Mm. Totoo. Oo. So yun sa akin, Coach Ace, that's why it's really important na don't look for motivation always. Kasi that's temporary. No, kumbaga gagalaw ka lang ba, magiging productive ka lang ba if motivated ka? Hindi gano'n siya nagwo-work, no? Kumbaga motivation is temporary. Kumbaga ang kailangan mo is discipline. Gawin mo whatever it takes, no? Regardless man gawin mo. Kailangan mo discipline, hindi motivation. Kasi motivation is temporary. So, yun. Kailangan mo ng discipline talaga. Para, yun, no? Regardless man, kahit anong mga challenges or struggles, yun, you need to keep moving forward. Yes, kasi mga leaders ano, kahit walang motivation 'yan, gumagalaw 'yan, leader 'yan, 'di ba? So, 'no, na kumbaga kahit hindi motivated, pero since alam nila ano yung gagawin nila, ano yung mga task nila, yung mga goals nila na i-reach out, 'no? So, kahit di 'yan minsan kahit di motivated, kahit di 'yan ng kanilang coach, kanilang upline, kusang gagalaw 'yan, 'di ba? So, tayo 'no, eto yung magandang, attitude na meron tayo as a leader, 'no? Kumbaga yung tipong hindi mo na kailangan, i-motivate ng ibang tao. Ikaw na mismo sa sarili mo, motivated ka na dahil ikaw pa lang yung sitwasyon mo pa lang dapat ma-motivate ka na, 'di ba? Yung sitwasyon natin sa buhay natin na alam mo yon na problema sa pera, kailangan pa natin mangutang, kailangan pa natin maghanap ng paraan para may pangbayad, 'no? Yung sitwasyon pa lang natin nakaka-motivate ng trumabaho talaga, kasi siyempre gusto natin makawala diyan sa sitwasyon natin, 'di ba? Dalawa kasi 'yan, instead na magpapa-down ka or mas lalo mong, sipagan kasi gano'n yung sitwasyon natin, na yung ibang tao kasi 'pag nahirapan lang give up kaagad, Siyam ka box Pansin ba? natin yung mga ibang ano ngayon, 'di ba, yung ibang, tao ngayon 'pag nag-give up lang hanap ulit ng ibang bagong mapagkakitaan. 'No, pasok ulit sa mga bagong nagsisilabasan ngayon ng mga kung ano-ano. Ngayon nung nahirapan din dun, hanap na naman ng bago, kumbaga walang natatapos, laging nagsisimula, walang natatapos. Kasi naghahanap sila ng, nakaka-feed ng gusto nila, which is ang totoo, the truth is, kumbaga hindi talaga natin magugustuhan yung lahat, Hindi natin kailangan marinig yung mga gusto nating marinig. Ang kailangan nating marinig yung mga dapat nating marinig na kahit hindi natin gusto, yun yung kailangan nating gawin, kasi yun yung nakakatulong sa'yo, 'di ba? So, 'no, maganda talaga na gano'n 'no, sa sitwasyon natin right now, diyan pa lang motivated ka na, especially kung nasa abroad ka, 'di ba? Ito part-time mo lang, ginagawa mo 'to si Seacrest sa vacant time mo, maging silbing ano mo 'to, inspirasyon na makauwi ka, mag-for good ka sa family mo, seryosohin mo 'to kahit nasa ibang bansa ka, sa mga free time mo. Seryoso means yung tipong wala ka ng ibang tignan na, ibang bagay kundi seryosohin mo 'to na mag-improve ka dito. Kasi if nahati kasi yung ano mo, yung atensyon, yung growth mo nahati kasi imaginin mo limang bagay yung pinagsasabay mo. 'Di ba, trabaho mo, etong Seacrest, ngayon meron ka pang ibang ginagawa 'no, meron ka pang ibang opportunity, tapos another opportunity, tapos another opportunity. Limang bagay yung pinagsasabay mo, isa ka lang, yung katawan mo isa lang, yung focus ng tao isa lang, Kaya minsan talaga yun nga, 'no, minsan dun tayo nadi-distract, na, "Ay ang dami, eto subukan ko ganito para lang magkapera." Kaya for me, yes, andiyan naman yung pera, pero
kumbaga tingnan muna natin yung growth mo kasi, yung pera kusa lang yan, it will follow, eh, 'pag ikaw mismo na-master mo 'to, na-develop ka 'no, nakapag-acquire ka ng skills na talagang, natutunan mo paano makipag-conversate, paano mag-set ng appointment, paano mag-follow up 'no, paano makapag-build ng rapport, paano mo makuha yung loob ng client mo, ma-close mo sila kaagad in just in span of 1 week. And then nung na-close mo na, tinuruan mo na 'no, kumbaga you have consistent communication sa mga members mo, sa mga clients mo, talagang mado-duplicate mo yung tao mo. Okay, kasi gano'n yung duplication, eh, kung gusto natin ma-duplicate talaga, you have proper and constant communication sa mga members mo. Hindi naman puwedeng pagkasalin 'yan, ang next communication mo sa kanya pa-expire na yung subscription niya, eh, talagang hindi talaga 'yan magsa-subscribe. 'Di ba? Hindi 'yan magsa-subscribe kasi nung pagkasali excited, gusto gawin yung business, eh, ngayon, "Sali ka lang dito, pasok ka lang sa Zoom, ganito, ganito, ganyan." 'No, hindi, eh, iba yung tao ngayon, eh, 'di ba? Pansin mo Miss MJ, Coach MJ 'no, na 'pag Mm. gano'n yung ginagawa natin, pagkasali ng mga client, "Oh, sige pasok ka na, ayan GC eto yung eto attend ka nito, ganito, ganyan." Hindi, eh, minsan kailangan mo talaga silang kausapin one on one, eh, 'di ba? Yung nagkakaroon pansin 'di ba sa atin na kumbaga 'pag kinausap mo sila ng one on one yung mga members mo, talagang nakaka-interact kayo, 'di ba? Yung tipong yung directs mo nakakapag-open up siya sa'yo, eto pala yung concern ko, ganito, ganyan. Dito pala ako nahihirapan, ganito, ganyan. So, nasusolusyunan natin ano yung mga kailangan na ibibigay na solusyon sa mga tao natin kasi nagkakaroon kayo ng communication, eh. Binabato niya sa'yo ano yung problema niya, ano yung kailangan niya. Eh, ikaw din since narinig mo, nalaman mo, eto pala yung kailangan ng tao ko, yung directs ko, okey. Sige usap tayo, gawa tayo ng plano, ganito, ganyan, ganyan, 'di ba? So, constant communication pa rin talaga sa mga tao. So in that way kung everyday mo siya nakakausap, every week meron kayong sessions palagi, definitely mado-duplicate mo siya. Definitely maituturo mo, mapapasa mo yung learnings mo sa kanya, yung vision na nakikita mo kay Seacrest na, ah, ngayon matagal ka na 'no, kumbaga nasa 3 months ka na, nasa 5 months ka na, nasa 6 months ka na, you kept your subscription pa rin. So talagang mapapasa mo sa kanya. So in that way, siya din lalalim at lalalim talaga 'no. So lalalim siya sa business natin. Okay. Ayan, nice. Ayan si Coach Rosaline. Ayan kay Coach, Edmar 'no. Yan, your attitude is superpower. It determines how you respond to challenges. Yes 'no. So ayan 'no, nakaka-inspire din talaga. Ayan, hello kay Coach JM, kay Coach Jericho. Yan. Agree ako kay Miss MJ, motivation get you started, discipline keeps you going. Yes 'no. So, any last words, Coach MJ sa mga ano natin, mga affiliates natin tonight? Ano ba yung mga advice 'no, piece of advice sa kanila na ginagawa nila si Seacrest? Mm. Sige, sa akin na lang 'no, Coach Ace, yun, ang sa akin kasi yung pinakaimportante dito is yun, you have the right mindset. So ano ba yun 'no, dapat, yun the moment na you said yes to this opportunity, the moment na sumali ka kay Seacrest, so dapat andun na yung right mindset mo na alam mong may patutunguhan 'to 'no. Kumbaga hindi mo siya ginawa lang or pumasok ka lang kasi napilitan ka lang or ginawa mo lang or sumali ka lang kasi, na-bored ka lang, 'di ba? So, dapat, seryosohin mo, 'di ba? Kasi we all wanted to have a better life, 'di ba? We believe na we deserve a good life, 'di ba? So, kumbaga 'wag mo siyang tingnan as yeah, 'no, kumbaga sa atin right now dito 'no, puwedeng sa ngayon side hustle muna natin si Seacrest. But kumbaga part-time mo siya, but you have the full-time commitment 'no, magkaiba kasi yon na, yeah, side hustle ko lang naman si Seacrest 'no, part-time ko lang naman siya, pero bigyan mo ng full-time commitment kahit na sa ngayon side hustle mo lang, part-time mo lang, but bigyan mo ng, full-time commitment kasi kumbaga 'no, minsan, yung mga side hustle natin, yun yung magbibigay sa atin na
mas maganda pa or mas better pa na blessings sa atin. And ang maganda lang naman kasi sa ganito na opportunity or sa ganito na ginagawa natin, Coach Ace, is that yung sa akin naman kasi I really believe na ayun nga 'no, income, money will just follow naman talaga 'no, if you continue to do the right thing 'no, if you continue lang naman talaga to really, embrace this opportunity, the results will really follow. So ang pinakaano lang is just you know, tingnan mo talaga siya na ito yung kumbaga blessing 'no, kasi we keep on praying naman talaga 'no, we keep on praying na sana may mga blessings, opportunity na dadating sa atin. So, you will never know na ito na yun kung hindi mo siya bibigyan ng focus 'no, kasi kumbaga in this world right now ang daming distractions 'no, konting ano lang nadi-distract ka na. So, yung focus ang pinaka superpower mo na talagang kasi kumbaga you will never know 'di ba, if you build your own business, if you dream to have a business, hindi naman lalago 'yan kung hindi mo siya bibigyan ng focus, hindi mo siya bibigyan ng attention. So, paano mo ba siya gawin? First, yun belief 'no, maniwala ka sa company, maniwala ka sa sistema natin, maniwala ka sa mga products natin na maganda, effective kasi diyan naman yan nagsisimula na minamahal mo na yung ginagawa mo. And lastly, maniwala ka sa sarili mo, 'no? Kung nakaya ng mga ibang tao, mas kakayanin mo. So, yun lang sa akin, Coach Ace. Yes, 'no? Correct. Kasi siyempre tayo at the end of the day, tayo lang din naman yung gagawa nito, eh. 'Di ba? So, kanino pa ba tayo maniniwala? Siyempre, sarili natin 'no? Sa kumpanya, sa mga coaches natin, sa products, sa compensation plan, sa team mo 'no? Team leaders mo, and siyempre kay God. Maniwala ka kay God na itong binigay sa'yo is, for you talaga. Itong opportunity hindi ako naniniwala na, kumbaga wala lang yung mga nangyari sa atin, eh. Sa buong pagkatao na nangyayari sa atin, lahat 'yan may purpose, eh, may reason ang lahat. Yung unang breakup mo ng jowa mo, 'di ba, nung nagka-jowa ka, first jowa mo, naalala mo yung niloko ka ng jowa mo, 'di ba? Hindi 'yan wala lang, actually may purpose 'yan, may reason 'yan. Kasi nung naloko ka, nalaman mo na niloko ka, 'no, may natutunan ka. After nun, after ilang months 'no, naalala mo, 'di ba, after ilang years naalala mo, ganito ako sinaktan nito, eh. So anong nangyayari? Natuto ka, tumalino ka sa sitwasyon na nangyari sa'yo, na binigay sa'yo ng Panginoon. Kaya ako naniniwala ako na ganyan, eh. Lahat ng mangyayari sa buhay natin hindi yan ng wala lang, eh. Hindi lang yung parang, "Ay, parang aksidente lang 'to." Wala pong gano'ng aksidente. There's no such thing as an accident sa mundong ito. Lahat yan may purpose, lahat yan kumbaga hindi naman aksidente na pinagtagpo kami ni Miss MJ na mag-collab dito sa sa Seacrest, 'di ba? Imagine niyo guys, nandito tayo sa Seacrest ngayon, 'no? Pinagsama-sama tayong lahat. Hindi pinagtagpo na andito ka ngayon sa podcast natin, 'di ba? Nandito ka for a purpose, nandito ka for a reason, and maybe ikaw yung ginamit ng Panginoon na maging bridge, maging tulay, maging channel of blessings sa ibang tao na maybe somehow ngayon hindi ka pa marunong, hindi ka pa magaling, it's fine, 'no? Lahat tayo dun tayo papunta, eh, gagaling din tayo, eh. Kami, hindi naman kami nagsimula nung nakita namin yung ganitong business, 'di naman kami magaling at first, eh. 'Di ba, inaral lang namin. Kaya ikaw gagaling ka rin. Walang hilaw na walang kumbaga, hilaw ka pa ngayon pero tandaan mo may hinog ka. Walang hilaw na hindi nahihinog, 'no? Depende na lang kung bulok yung yung bunga, pero tandaan mo lahat ng hilaw may hinog din. So kung ngayon hilaw ka pa, 'di ka pa marunong mag-present, 'di ka pa marunong kumausap, 'di ka pa marunong mag-close deal sa client mo, paano mo i-offer yung business, it's totally fine, normal 'yan. Kailangan mo 'yan pagdaanan kasi para malaman mo sa sarili mo na kailangan mong i-improve yung ginagawa mo. Kailangan mong ibigay yung best mo, eh. 'Di ba? Hindi naman puwedeng ibi-bless ka ni God ng hindi niya binibigay yung lahat ng makakaya mo, 'di ba? Kasi sabi nga sa Biblia, 'di ba, na kumbaga, i-ano mo muna, do your part, 'di ba? Gawin mo yung best mo na makakaya mo kasi yung work natin is parang nagwo-worship tayo kay God, 'di ba? So, kumbaga kung binibigay natin lahat ng makakaya natin, so parang nagpe-praise and worship tayo kay God, 'no? Na kumbaga
kusa tayong ibe-bless niya. No, na itong ginagawa natin is hindi lang din para sa atin kasi siyempre gusto din natin na magkaroon din ng impact sa ibang tao, 'di ba? Yun naman yung goal natin eh. Hindi lang naman tayo kikita, maging channel of blessings din tayo sa ibang tao na hindi lang din kita, kundi sila mismo din talaga na kumbaga nagkaroon ng wisdom, nagkaroon sila ng strength na i-pursue yung mga fear and doubts nila sa buhay, 'di ba? Na dahil sa iyo narinig kanila, dahil sa mga pag-push through mo sa kanila, dahil sa pag-motivate mo, pagtiyaga mo sa mga members mo, kahit alam mo yun, kahit iritang-irita na sila sa iyo kasi everyday mo sila kinukulit, 'di ba? May mga ganun tayo na na-experience, 'di ba? Na parang yung feeling mo, yung downline mo parang iritang-irita na sa iyo kasi everyday mo kinukulit sila, 'di ba? Pero dahil dun sa mga bagay, sa mga scenario na yun, no, nagiging dun sila na unti-unti na parang, uy, na-appreciate nila yung effort mo, nahihinog sila unti-unti kasi nandun yung ano eh, kumbaga ikaw yung ginamit ng Panginoon na naging tulay para itong taong 'to maayos yung buhay niya, maayos yung mindset niya kasi pala yung sitwasyon pala ng buhay niya kailangan siyang maging successful sa pamilya niya kasi siya na lang inaasahan, eh, kasi yung magulang niya may sakit. 'Di ba, yung mga gano'ng scenario, guys, na ako I do believe na, may reason, may purpose kaya ako dinala dito kay Seacrest, 'no, na hindi lang basta na yumaman tayo, yayaman tayo, kikita tayo, pero maging blessing tayo sa ibang tao, maging wisdom, sharer ka sa ibang tao na dahil sa'yo, sa words mo, sa pangungulit mo sa kanila, pagga-guide mo sa kanila, na-develop sila, yung character nila, naayos, 'di ba? Yung attitude nila, nako-correct na dahan-dahan, nagkakaroon na sila ng kumbaga mas lalo pa sila napapalapit sa Panginoon, 'di ba? Na habang ginagawa nila si Seacrest, 'no? So, kumbaga ginamit ka ng Panginoon hindi lang para yayaman ka, para maging successful ka, kundi para kahit papaano yung mga tao maayos yung pamumuhay at saka magkakaroon ng spiritual din na connection to Him, 'di ba? Na which is malaking bagay 'yon, 'no? Kasi kumbaga para sa akin temporary lang naman yung buhay natin dito, eh, 'di ba? Eh, since temporary lang, we only live once lahat, 'di ba? Lahat tayo first timer sa buhay, eh, di ba't natin hindi ibibigay yung best natin? 'Di ba? Bakit mo titipirin yung sarili mo sa ginagawa mo? 'Di ba, "Ay magpe-petics lang ako, saka ako nagagalingan 'pag ano na ako, 'pag ganito na yung kita ko." 'Di ba? 'Wag natin gawin yung mga bagay na, hindi naman nakakatulong sa pag-abot mo sa mga pangarap mo, 'di ba? Kumbaga para sa akin ibigay mo lahat ng makakaya mo rito. Sabi nga ni Miss MJ, seryosohin mo since andito ka. Every time you decide, 'no, para sa akin ha, yung mga decision making natin sa buhay, guys, for me wala namang mali, eh. Walang tama, walang mali. Minsan nagiging mali lang ang isang bagay kasi hindi natin pinapahalagahan, hindi natin pinaninindigan yung desisyon natin. Nung sumali ka dito, nung nahirapan ka lang, konting rejection lang, ang sabi mo sa sarili mo na, "Ay, ayoko na. Kasi ang hirap palang gawin nito, ayoko na." Nag-decide ka na sa sarili mo na gawin ko. The moment na sign up ka, nag-fill up ka, nagbayad ka, the moment nun nung ginawa mo na, that's part of your decision making. Dapat dun pa lang sa pagde-decide, nako-correct na yun, yung mindset natin na, okay, sinubukan ko na to. 'Di ba? Kasi lahat ng success, ano eh, proseso talaga yung success eh. 'Di ba? Hindi naman ibig sabihin na nag-decide ka ngayon, after 3 months, after 6 months, magaling ka na, mayaman ka na. Wala pong ganun. Even yung mga successful people, kahit sinong successful people, kumbaga kahit kapanahunan pa ng dating kapanahunan, hindi sa atin, 'di ba? Pansinin mo si King David, 'di ba? Ilang taon siya minold ng Panginoon, 'di ba? Ano lang siya dati, yung parang tawag nito, yung tagabantay ng mga ano, yung mga tawag nito, yung lamb ba yun, yung goat, mga gano'n, 'no? Parang gano'n, gano'n yung ano niya. So, imagine ha, bago siya inanoint na maging hari, ilang taon niya, kumbaga, ilang taon siya bago bago minold ng Panginoon, bago siya naging hari, ilang taon siya, 'no, nag-ano, na natuto, ilang taon siya pinraktis. Oh, shepherd boy, young shepherd boy lang si ano, si ano, King David nung kabataan niya, shepherd boy lang siya.
'Di ba? Siya yung tumalo kay Goliath. Siya yung pumatay kay Goliath, 'di ba? Sa ano, sa Philistines, no? Na mga Philistines naghahamon ng away ng war sa mga Israelites, no? So imaginein mo ha, bata lang siya pero wala siyang kamuwang-muwang na magiging hari pala siya after 20 years or 30 years. Parang sa atin ngayon, 'di ba? Parang ikaw, di mo alam kung ano ba yung future na nag-aantay sa iyo or sa next generations mo, no? Mga anak mo or apo mo, ikaw yung linyada na ginamit ng Panginoon na magiging successful yung lineage generations mo. Kaya sana sa atin pa lang, no, naayos natin, ikaw mismo, tayo mismo, no, inayos natin. Kaya dinala tayo dito kay Seacrest para maging, kumbaga, maging maayos tayo, di ba? Para yung first generation natin, yung mga anak natin, yung mga apo natin, apo-apo natin, di ba? Yan. Si David, kapatid ni Tanggol, anak ni Rigor. Ayan, di ba? So imagine niyo guys, no? Doon tayo papunta sa plano at purpose ng Panginoon sa atin. Kaya maniwala ka na itong Seacrest, parte ka doon sa plano ng Panginoon. 'Di ba? Baka yung first generation mo, yung anak mo dahil pumasok ka sa networker, di natin alam baka maging preacher yung anak mo, 'di ba? Yung apo mo maging preacher, maging pastor ba, no? Magpalaganap ng ano, salita ng Panginoon, 'di ba? So, ayan, no? I think that's it for us tonight, guys. Marami ba tayong ano, magandang kwentuhan ngayon? Ayan. Si Coach Edmar, no? Ayan. Amen, Coach Dennis, no? So, I think that's it. Coach MJ, baka may sasabihin ka pa? Do you have anything else? Wala na. No, yun lang sa akin naman, Coach Ace, na yun nga, no, kagaya ng sinabi mo na if you believe na this opportunity is a blessing from God and God deserves a best, no, kumbaga nothing less, no, God deserves our best. So, do your best kasi this is a blessing naman galing sa Kanya. So, yun lang sa akin, Coach Ace. Ayan. Thank you so much sa time nyo. I think naman we have a Zoom presentation na for clients. So, you can just stay in the Zoom if you have clients. This 8 p.m. guys, no? Spread nyo na yung link natin kasi mag-start tayo in a while sa ating affiliate program discussion, no? Napakaganda ng napag-usapan natin. So, this coming Saturday ulit yung podcast natin, 7 p.m. Invite mo yung mga new members mo, no? Yung team mo, teammates mo, invite mo sila para full of wisdom, full of learnings yung matutunan natin. Hindi lang naman about business yung pag-uusapan natin. It's all about life, career, purpose, no? Lahat, ang dami nating kwento na pag-uusapan na napakaganda na matututunan natin ng libre dito kay Seacrest. Okay, this coming Saturday ulit yan, 7 p.m. ng podcast natin. Pero, in a while, magsisimula tayo sa ating affiliate program discussion. Kaya stay tuned, share nyo na yung link natin guys, spread the link, and then invite your clients na para makapasok sila sa affiliate program discussion natin. Okay? So, maraming salamat.